Ito naman, Idol Rafi, si uh, Riz Sungkuan at nareklamo okay. po niya, Idol, ang uh, perwisyong poultry daw po sa kanilang lugar, bukod sa malangaw, ay mabaho din daw po ang amoy nito. Diyan po yan, mga kapatid, sa Barangay makayogsan San Jacinto, Pangasinan. Wow! yan sakit ng Grabe. Malala. Man. Man. Oh. Sobra na yan ah. Nilusob na pati yung kusina, pati yung kape. Wala na, na, paano ka pa makilos niyan? Si Sherry, diring-diri. Hindi, Hindi ko ba kumakain ng langaw? Grabe ka naman. <laughs> Minsan, sir, pag nahalo sa kape. <laughs> okay, yung lango na yun ay galing sa Arzadon Poultry Farm na pag ari ni Dr. Voltaire Arzadon. Kausapin mo natin si Miss Riz Sungkuan. Siya yung complainant natin. Miss Riz? Yes po, sir. Hello po. Good afternoon. Good afternoon. Okay, yes, yung mga langaw na yan, kitang-kita naman po dun sa video, sobra po talagang perwisyo ang dulot niyan. Balis Sir, nag-start po yung langaw na yan uh, six years ago po. Okay. So nung katatayo lang po niyan, nagawan na po ng action ng LGU namin na kahit pa paano mabawasan po yung langaw. And then nag-visit po sila doon. Kaya lang po, nung mga unang buwan okay naman po siya. Mm. Kaya lang, nung nagtagal bumalik po ulit yung mga langaw hanggang sa ngayon ulit po, ang dami na naman po. So, noon po, nagkasakit na po yung anak ko, yung sa chan po niya. Kasi nga po, dahil siguro sa mga pag dikit-dikit ng langaw sa pagkain, kahit meron po kaming pantakat doon sa lamesa, nakakapasok pa okay. rin. Okay, okay. Ang, ang, tanong po, Miss Reyes, sabi nyo, uh, in-address na yan ng LGU, yung problema niya, yung bagong tayo pala yung poultry farm na yan. A ano po yung ginawa nila? Bakit na-address po yung problema? And then after one month, sabi nyo na bumalik ulit sa dati yung problema na pagkaroon ng maraming langaw. Opo, actually po, pinuntahan po 'yan ng LGU ng San Fabian. Opo. Kaya lang po, sir, sabi po nung sa Paul Triat at saka yung sa mga kapitbahay namin, parang hindi na daw po sakop ng San Fabian 'yon. Ang may sakop na po ng area na 'yon is ang San Jacinto Municipality. Kaya lang po sa mga sabi-sabi po, hindi daw po nakikipag-coordinate yung um, mismong lugar kung saan kumuha ng permit ang poultry farm po. So ang nahihirapan po ngayon is kami mga residente na malapit po doon sa poultry farm. Opo. Actually po sir, yung aming vice mayor, malapit din po siya sa lugar na yun. Kaya I'm sure nahihirapan din po siya. Kaya sabi nga po namin, um, kailangan mas mataas na tao yung, yung tutulong sa amin. Kailangan po may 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 position siya kakilala para pumapansin po, po yung barangay namin. Kasi po, sir, matagal na po talaga yan. Six years na. Okay, ma'am. Anong syudad ang may sako po nitong poultry farm? San Jacinto po. San Jacinto. Opo. Sino po yung mayor nyo sa San Jacinto? Hindi namin kilala, sir. Kasi hindi naman po dito nagpapakita. Okay. Pero pero ito pong uh, mayor ng San Jacinto ay uh, naaddress na-address na po yung problema niya nung umpisa. Sila ho ba yung sinasabi niyo nung umpisa? ah uh, maayos naman po yung pamamalakad ng poultry farm. Nagkaroon yes, kundi po. problema pero naayos nila. Yes po, sir. Ano po yung okay. ginawa uh, do sa poultry po, farm? Anong klaseng adjustment ginawa nila para matanggal yung problema noon? ah uh, sir, naglalagay po yata sila ng gamot kasi binisita ko sila ng LGU namin. Eh. Talagang hands-on din po yung LGU ng San Fabian. Kaya lang... Teka mo na, San Fabian? Ba't akala ko San Jacinto? Under San Jacinto po. Apo. Uh, abali uh, bali, yung San Fabian po na LGU, pumunta po doon sa poultry, tapos yung ikinonek po nila doon sa LGU po ng San, uh, San, Jacinto po. Bakit po pumunta yung San Fabian? Ba't yung San Fabian po ang umaksyon, hindi yung San Jacinto? Ayun nga po sir kasi wala naman pong ano eh, wala naman pong umaaksyon sa San Jacinto na tumutulong sa amin kasi siguro dahil hindi naman po nila problema ni problema yon kaming mga residente yung nagdudon na nagrereklamo po. Naiparating hey, na ho to kay Mayor? Ah uh, lang ano sana sinto po sir. Opo. Yes, sir. alam naman po nila yung problema namin for the past 6 years na po eh. Ito e na naman itong mga netizen natin. Imbis na pansinin niyo yung problema, ito mga netizen pinapansin na maganda si Ma'am. Hmm. <laughs> Ma'am, pwedeng tumingin daw sa camera. Ah, hello oh. po. Ma'am, tingin ka ay ayun. Oh. Hello po. Ay ayan mga netizen. Oh, for your happiness, <laughs> kuya ng kaligayahan niyo. Ay! Si Manbayan. Opo, sa Ma Ma'am, but, ba ba't ba ba meron kayong corona? Ano ho kayo? Beauty pageant ho ba kayo? Ah, uh, yes po sir. Bali po, re-represent ko po ang Philippines way back 2019 sa China po for the um, national pageant. Uh, yung Mrs. Philippines Globe po. Ah, Mrs. Philippines Global 2019. Yes po sir. Ayun, eh, kaya pala ng itong mga netizen, imbis, yung langang pag-usapan, pinag-usapan yung ganda ni Madam. <laughs> Thank you. <laughs> Pasensya ka lang mo mama sa ganitong mga netizens namin eh, mga viewers namin. Pag may mga nakakita sila maganda at tuwan-tuwa sila, nakakalimutan na yung problema nila, pati yung problema mm -hmm. na inilalapit sa amin. Ayan oh, lahat Salamat na, na tungkol sa inyo. Pati ikaw, Odette, Odette, huwag ka na makisali, Odette. Bilisan mo, Odette. <laughs> si Mayor. Pati itong si Odette, ma'am, o oh, na wala na, natataranta na si Odette. Kilala niyo po si Odette? Yes po. Actually, avid fan niyo po ako, sir. Ah, eh ma'am, pati si Odette. po Si Odette po, natataranta na rin sa inyo. <laughs> Hoy, Odette. Ayos, may sa ka dyan, Odette, ha? Huwag ka na makisali sa mga netizen, Odette. Tama na yung mga na pupuna sa kagandahan <laughs> ni Madam. Huwag kang sumali, Odette. Ah, ito ma'am. tinatawag namin si Mayor Leo de Vera. Ito yung mayor ng San Jacinto. Okay. Mabuti pa pala yung unang mayor. May binanggito kay mayor na una, ma'am? Anong pangalan po yung una? Sa, sa, saan namin, lugar yun? Mayor namin ng, ano po, ng San Fabian. San Fabian. Pero yung porte po, nasa San Jacinto. Opo, sir. Yan po yung bali uh, boundary po kasi siya, sir, ng uh, San Fabian tsaka ng San Jacinto. So, yung poultry po nila is nasa dulo na po ng San Jacinto na barangay and then katabi po yung barangay namin. Kaya po nagtataka ako paano po naitayo yung poultry na yun samantalang residential area po iyon. Napakadami pong mga constituents doon na nakatira yung mga ano. Okay. pero, pero, pero yung porte mismo, ma'am, nakatayo sa San Jacinto. Opo, sa ako po ng San Jacinto yun, sir. O, oh, eh dapat ang managot dito, dapat ang umaksyon dito si Mayor de Vera. Yes, sir. Kaya lang nga po, yun nga po eh, hindi namin alam. Siguro, hindi ko na po kasi alam yung full details kung bakit hindi po magawa ng paraan yung call na yan. Okay. Eh, syempre, sir, for me, maraming bata yung nakatira sa lugar namin, mga matatanda. Okay. Sige po. Sige po. Ito, Sige po. Ito na, na po, ma'am. Kausapin natin si Natanya Pulido. Pero bago Ay. niyan, itong si Mako Arguelles, sabi niya, ang ganda ni ma'am. Sabi ni Kian Esber, may BF ka na ba ma'am? Hindi nga BF, may asawa na. Uh, Kian, may asawa po. Narin niyo ba? Sabi niya, Mrs. Philippine Global. So pag sinabi Mrs., may asawa na, Kian. Okay, Kian? Actually sir, yung yung pageant na yon it's for single and married women. Ako po kasi hindi po ako kasal pero mayroon na po akong anak. So um yung yung pageant na yon, marami po kasi mga mothers ngayon na kahit may asawa na o kaya may anak na, sexy tsaka maganda pa rin. <laughs> uh, so kayo mama may single mom po kayo. Yes, po sir. I... Oh, ayan Kian. Nako, pupalakpak si Kian, no. Oh. Tuwa-tuwa si Kian lumulundag lundag Gaya na kaya na napagbiyang kita. Sige, back to serious business na tayo. Sir Nathaniel Pulido, head ng Enro yes, Provincial Pangasinan. Sir Nathaniel, ito pong poultry farm ni Dr. Voltaire Arzadon. Opo. Eh, ilang taon na po ito na may mirwisyo sa inyong lugar dyan. Baka pwede hong magawa nyo ng paraan. Sige po, sir. Baka pwede pa... Yung... Sa nasinto. Sa San Jacinto po ito, sir. Kaya nga po, sir, eh, kaso yung mayor po sa San Jacinto, eh, ayaw pong uh, umaksyon. For Ito whatever sir, reason. Makayog. Ano pa? Barangay Makayog. Barangay Makayog sa Nasinto. Oh. Arsadon Farm. Arsadon Farm. Opo. Oh, sige po. Makayog sa Nasinto. Oh, pwede niyo po ba sir pasara? Yes sir, pasara namin bukas. Bukas! Palapan natin. Sir? Sir, napakagaling niyo po sir. kay na po si Superman. Sobrang thank you, Mr. Pulido. Po, Punta namin bukas sir. Makayog. Ah, sige sir, ha? balikan namin kay bukas sir. Bigyan niyo po kami ng video sir na pinapasalan niyo sir, ha sir? Yes sir, yo, pautan namin bukas, uh, tignan namin kung ano po yon Sobrang thank you sir ha? Sige po, sige po sir. Punta namin bukas. God bless po sir. Sige po sir. <laughs> mm -hmm. <laughs> natatawa ko sa manitisen. Ma'am. Yes po. Tira mo itong manitisen namin. Sabi, di bagay si ma'am madapuan ng langaw. Sobrang ganda. Sabi ni Shakira ni Shikata. Oh. <laughs> Dago, sir, kasi po, yung langaw na yan, sir, may naman pong nagre talaga. Kaya nang po, natatakot po sila, sir. Dahil syempre, yung may-ari nga po is parang businessman, malaking tao. So parang sabi nila, paano yun pag halimbawa ng ano, may mangyari sa amin dahil lang dyan sa simpleng bagay na langaw, ganyan, ganyan. So sabi ko naman, kung walang um, mag para sa atin, paano masusolve yung case natin? So sabi ko naman po, dapat mag-tipition tayo, alamin natin, o kaya tumawag ka sa talagang kilalang tao kung pwede ano po matulungan niyo po kami kaya nga po nagulat ako na kaka-post ko lang just today kaninang umaga bigla na pong tumawag yung inyong programa po uh, and then yan na po may action na agad kaya napapasalamat po kami sir Rafi and sana tuluyan na pong magsara o kaya Ayusin po nila pamamalakad sa poultry farm para po hindi na po kami mahirap ang mga residente doon. <laughs> Pasensya na ma'am, hindi ko kayo tinatawanan. Tinatawanan ko po itong mga netizen na nagta-type po ng na kanilang mga comment. Sabi nitong si Jay Enzo, kung langaw ako sa poultry farm, dadalawin ko si ilagi si ating <laughs> complainant. Ma'am, ang dami niyo po natatanggap ng mga compliment mula po sa mga Ayaw, mga sa netizen. Anyway, ma'am, nangako po si Mr. Pulido kaya sobrang tuwa ako at uh, sobrang puli ko sa kanya. At kami po yung magpa-follow up by tomorrow. Sarado na po yan. Kung pwede po ma'am, uh, kung meron kayong pagkakataon, may time kayo, pakibidyohan po yung ginagawang aksyon ng uh, uh, provincial government ng Pangasinan para mabigyan po namin yung papuri kung sakali man talaga umaksyon sila. Pwede po ba ma'am? Yes po, of course sir. Uh, magsisend na lang po ako ng video sa inyo. And sana sir, yung ginawa ko today, sana, uh, medyo kahit pa pananatatakot ako kasi hindi ko alam kung anong pwedeng gawin kasi You know, pag mataas na tao or ano pa man, hindi ko naman sinasabing may gagawin sila, pero 'yung 'yung takot sir kung na 'yung babanggain na ano, eh, syempre kahit paano eh sana hindi sila magalit sa amin, kami ay ano lang naman po, kung lang sa amin health. Ma'am, mga... mataas na tao, maliit na tao, pantay-pantay pare-parehas po tayo dapat tayo pagdating sa mata ng batas. Hindi yes. porket mataas na tao sila, kakatukutan natin sila, pabayaan natin sila mamayagpag ng kalokohan. Hindi tayo papayag niyan, ma'am. Okay? At huwag din kayo pumayag. Yes, sir. Okay. Napintas ka, ma'am. Sabi ni Neil, la <laughs> cambra. O, oh, Wala, ayan. Nagkakagulo na itong mga netizen naman. Malala ko ulit yung last time, yung sa Kabite naman. Sa junk shop. Yung, po. Yung sa junk shop. Maganda rin yung complainant. Nataranta yung mga netizen. Ngayon naman, ito. Sige, paminsan-minsan, pabayaan natin. Sige, netizen, pagpiyastahan yung kagandahan ni madam, tingnan-tingnan yung puri-puri nyo. o, <laughs> oh, lalong nag-smile si ma'am. Makita yung po Lalo na yung mga netizen, panay ang uh, type. Anyway, sige po ma'am. Uh, tomorrow, papasad po yan. Hopefully, sarado po yan. And then, pakitimbrehan lang kami para eh, mapasalamatan po namin si Mr. Pulido. Odette, alay ka rito, Odette. Odette, alay ka rito. Si Odette. Ma'am, sandali pa mama si Odette? Ito si Odette, kanina pa. Nagkikisara ito si Odette eh. Ah, oh, Odet Odette, ano? Nataranta ko sa langaw si Ah? Oo. Oh, oh, oh. <laughs> Lapit ka. Pakita mo si Odette. Ano? Hindi po niya ako nakikita. Sirin. Ah, hindi ka nakikita? Oh, hindi, pero nakikita mo siya. Apo, oh, sa likod. Oh, anong anong comment mo? Maganda po siya, sir. Oh, nak na. No? oh, ma'am. Ayan na, sabi ni Odette, maganda raw po kayo. Hello Ud po. Pero ma'am, may Odette, pag-uwi mo ng bahay, yari ka kay Ana. yari ka kay Ana. <laughs> Sigurado ako. Si Ana ngayon nakasimangot na. Sige po, ma'am. Salamat po, ma'am Reis. Ingat po Hello, kayo palagi. Ma am. maraming salamat po sa tulong ninyo at saka sa oras po na binigay niyo sa amin. Opo, ma'am. God bless po. Thank, Thank you, bless you po. Sir. Thank you po. Thank you. Ito mga netizen natin, dapat bago ito maging judge sa mga beauty contest. Oo, idol. Pwede Magaling tumingin ng maganda eh. Kanina, malabo pa nga yung picture eh. Nakita agad nila maganda. Ako, hindi ko napansin eh. Mm. Nung naalis na yung blur, pagka blur. Pero mga netizen, napansin. Blondie pa si ma'am. Magaling tong mga netizen na mabilis, matulis sa mga mata. Anyway, ang importante rito, bukas na si Mr. Pulido. Ngayon pa lamang Mr. Pulido, pinupuri na kita. Kapag yan ay na-actualan yung bukas, sobra-sobrang puri ko sa iyo. Mr. Pulido at maging sa iyong governor kasi under siya ng provincial government eh. Pupurihin natin yung provincial government, yung governor. Okay? Ngayon pa lamang tayo po papasalamat sa governor po ng Pangasinan. Okay?